Good evening guys. Welcome back to the channel. This is Christian Arsenio, the farmer and trader, may-ari po ng XL Poultry Farm dito sa province ng Leyte. So right now, nagpalit po kami ng feeds. So from pure blend ng BMEG papunta po sa Promix. Promix, yun po yung dating ginagamit namin. Subok na po namin, kaya alam po namin yung kalidad ng feeds nila. So laging tatandaan, pag nagpalit ng feeds, proper transition, 3 to 4 days, and then tingnan nyo po yung kalidad ng mga feeds na ipapalit niyo sa ginagamit po niyo ngayon. So right now, BMEG Pure Blend naglalaro po sa 1550 to 1560 dito po sa Leyte, at ang Promix naglalaro lang po sa 1480 to 15 pesos. So think twice and happy farming.